Stain away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labalang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba. Para naman hindi na sumakit ang kamay nila. At para na rin, bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad. Hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Daghana ang makapamatod sa kaepektibo sa Koy Herbal Capsule ni Asila. Rolando Dapog, taga Proc 3 Gusa. Pila edad? 43. Sa wala pa ka nang katake og Koy Herbal Capsule. Unsay imong sakit? Sige ko ihihi. Tapos kapoy ako lawas, mga bugat. Pero nakatik na ako. Murag nigaan, nawala akong pag-ihi. Sa papasalamat ko sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule, tagdusi 50 lang. Main outlet, upper ground floor, 138 Mall, Colon Street, Cebu City. Og sa tarang mga butika sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ba ni mo pagpaniwang og pirmi lang di ma-achieve? Mag-Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by FDA Philippines. Sigurado nga epektibo. Kung imo problema ang pagpaniwang, dapat hiluan ang imo colon. Ang Super Fiber ang mutabang para mahimo ang healthy weight o balansing nga kabugaton. Para sa mas maayong ka resulta, ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber. Para sa himsog kag maayong digestion, mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika kay sa tanang Life Extension Medical Clinics and Pharmacies. For best result, apilig inom og Life Extension Vitamin D3. Mapalit sa Alpha Pharmacy, Farmacia Zamora, Bing Pharmacy, Evercare Pharmacy ug Rodzan Pharmacy. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcon. Bangin makabog sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangin makabog sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye dumit mancha. Hello Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba, mas nai-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mancha. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol, nung isang araw, napabili
bumili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.